May engrave pa. Ay! Nita at 50 may engrave! Galing! Ganito, kapag meron kang ipapakita sa vlog, ganito ka. Kita. Yeah! Thank you! Ito pa, Bala, pakita mo. Oh, yeah! Yeah! Tatakpan pala yung pa. Dapat pala kaganyan na ako. Thank you! Thank you! All of us, we love you. From Broker EB team. WTF. Thank you, my EB team family. Thank you. Galing din ako, vlogger na vlogger. Pil na pil. Ito naman ito. Wala Small but terrible. You teach me how to do vlog. Galing kay Jess. Oo. Ito yun. Oo. Mahilig siya sa maliliit na mga. Mag-unbox kami. Hi guys! Mag-unbox kami ng... Pag ayaw mo, nandito naman kami. Oo, basta kapag ayaw mo, ilagay mo dito sa side. Kami nang bahala din doon. Okay, good luck with that. Okay. Mag-unbox kami ng mga gift ng ninang ko sa kanyang 50th birthday. Huli yan kasi babasahin mo yan eh. Kaya ba sa anak mo yan? Wow. Kaya galing? Hindi niya daw hindi pa nabasa. Ako lang eh. Hindi niya alam. Special. Hindi mo naman sa baba na eh. Okay. So first, tatanungin ka namin, anong experience mo kahapon? Anong feeling ng 50 na? Feel like 40. Billion? Yeah, because you're not 50. Kasi feeling nung 50, di ba? Piling ko 20 ako. Oh, there you Sa ako 20. I don't know. Sino ba ang sasagot na ikaw? Okay. Ikaw na din. Anong pinakauna mong gusto mong buksan? Agit mo? Yung malaki o yung maliit? Maliit. Yung balot na balot. Ito? Ito parang ano lang to eh, parang pang exchange gift. Tingnan mo kung kanino galing. But still, it means to me. Yes. From Kupay. Ang Kukay. Hi Kukay, thank you sa gift. Try ko namin. Si Kukay yung nakasama mo sa bahay, di ba? Oh, yeah. Pinsa ni Abby. Ang aming bunso. Pero si Kukay, di ba una natin nakasama si Kukay? Di ba may boyfriend? Di ba una natin nakasama si Kukay sa ano? Ay, pampaano mo Kukay mo? Kailangan ka lang yung abs mo. Kailangan, oo. Kaya try mo ngayon na bumukha ka sa kamera. Hindi na babalik. Di ba una natin nakasama si Kukay sa ano? Bila ni Tita Lala. Magiging ganito rin ba, Abs? Oo. Oo, bukas Inshallah. sabi niya na yung abs mo. Buksan mo. Very nice. Thank you. Perfect for travel. Pwede yung ulan. Tie and arm toner. Pwede tayo mag-irahan ito. Ha? Hirap Para matunog. Safe pa. Magkauno. Kasi talaga. Ay, teka, ipit ako. Kaya pala. Kaya pala. Hindi naman labas. Luwakad na eh. Try mo. Paano Huwag ginagawa? naman naman sa'yo. Hindi tayo. Ay. Ano siya? Pero, Try ko nga. Pwede ko nga. hindi, mamaya masira. Di ko pa malaki braso. Hindi sa braso dito. Ay, Diyos ko na. Pwede. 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 Ayos to Ayos yan. Okay, pero ako muna ha, Ah. pagkatapos niya ito. Para at least natong Gamit na. Natahog na bago pa ako bato na. Next. Next. Ano sa ba? Next one. Gusto mo ba yung galing sa jowa? Sige, doon na tayo sa popol. Nakopon. Yung jowa. Jobet. Thank you, Beth. Jobet, ano yan eh? Tiga Batangas. Kaya pag kinasal si Kukay tsaka si Jobet, pag ginawa kang ninang,
kailangan marami kang regalo. Kabunggahan. Hindi, marami siyang pera. Wow, talagang pang... Kaya mo pala yan siya. May pang-mask ka pa. Sa mukha. Saan? Talaga naman, love na love ako ng mga ito. Pinoprotektahan ang aking Ang face. best. And ang aking body. Oo. Mwah! Thank you. Sa pang ano naman to? Um, Massage. 4-point massager. Pwede sa ulo. Tingnan mo. Talaga naman. Perfect for legs, arms, neck, and shoulder. Sige mo. Ah, roller. Sa likod. Yes. Nice. Nice. Nalatok na ako. Kaso na. Buto na ano naman ang buksan natin. Ba't hindi natin ito nakakagabi? Alam niyo na. MMI yun! MMI yun. Oo nga, no? Sino nagregalo? Sino ka lang sino nagregalo? Si galing to kay... Malaki. Walang name. Baka meron na. Kung sino man po ang nagregalo nito, maraming salamat po. At sana po, yan, message. Sana po ay, ang Wow. cute! Eh, inumin natin kagabi. Kahit ganyan pa yan. Ba't di natin tikman ngayon? Kasi may lamang ba yung bangko? Pwede bang ano na? Ganda naman na yun. Ang cute. Lagaya, meron pang damit. Wow. Ano Malbec. dahil? Reserve. Argentina. Ano dahil? Argentina. Mukhang masarap. Check natin kung kaninong galing. Kailangan po namin ng alak kagabi. Ba't hindi po namin ito nakita? Ano na ito, Nem? Kaya ko itong gawin 4 na picture ka. Ay, Ay, cute. cute! Ano ba yun yan? Ano ba name? Kay Glendy yata. Boko. Kay Glendy. Cute. Cute naman. Mag-makeup ka na. So, Thank you! sa next video po namin, mag-makeup tutorial lang Nina ko gamit to. Sana, alam kong gamitin. Tapos sa face mo, Tessa. Sa face ko. Kasi ito lang ang gamit. Yeah, sikilayan. Di ba ginaganan lang dahil? Thank you! Okay na, sige na natin dito. Ay, Mamaya ba talaga yung natutunan? Pag-uwi mo ng buksan. Cute. Para So, ganyan pala. Ngayon pala, ang gagawin mo kapag magsiserve ka ng wine, laging nakaganyan. Ano? Hindi, baunan mo yan. Kasi dati Mabaunin mo nababasa. sa office na yun, may lalagyan. Tumbler na. Dapat kasi daw nakikita nila yung Oo. label. Okay. Pwede yan Next. kapag mumurahin yung wine. Ano next na? Pagkabala. Pagkabala. Ala, Jewelry. Kahit yan. Kain ko sa office. Oh. Yung aking mga office mate. They gave me this. Kasi At ang regalong ito ay very practical kasi kasama ang resibo. Hindi. Ano to? Warranty. Warranty pa. Oo. Kaya ako Warranty. Sorry po sa AXA family. Warranty lang po pala. Tignan mo nga ako nilagay nila Mr. Eileen. Dito Dapat naman miss. dito. Pero anyway, Basta meron ano. nothing wrong. Teka, may message. May message pa na. I will read it. To our beloved golden girl. Happy birthday, Nita. Golden. Such a Something milestone golden, to hit gold. 50. Especially when you look so young. Mhm. Thank you for bringing such joy to all of us. We love you. From Broker EB team. WTF. Thank you, my EB team family. Thank you. Galing din ako, vlogger na vlogger. Til na tel. Ito naman ito. Wala Small but terrible. You teach me how to do vlog. Mag-vlog. Ay, ang ganda nila magsulat, ne? Architect kasi yan eh. Ang galing, sinadya na talaga yung iba't ibang ano na nakaganyan. It's nice, no? Baka may ibig sabihin. Thank you, Jess. Baka may ibig sabihin. E-N-H-Y. I-decrypt pa. Oo, baka may ano. Baka may message na. 5. E-N-H-Y 5. Sige nga, translate mo yan. And he EFF. Happy 50th birthday at Fabulous daw. Ang cute naman ni Jess. Yeah. No? Ano, very meticulous. Galing. Tsaka napaka to, sustainability. Kasi galing lang siya sa business card. China State Construction. Shout out po sa Shout inyo. out po. Kaya ang gagawin ko nila, Shout out. kung magre-regalo man ako sa'yo para memorable, yung pinagtanggalan ng napkin, doon naman ako.
Wag na, basta wala lang stain. Wala. Malinis. Unused na. Unused. Ay, ano yata to yung... Yossi. Ay, Parker. Cute. Ay, Ah. Pag magsusulat ka na. yan. Marunong ba Kala magsulat? ko pang eyebrow eh. Pwede naman. Ano yun? Try natin. Pag mo sila ayaw. Ano mo? Galing niya magbalot no. Hindi kasi dapat ang bukas dito. Ay, sorry naman. Hindi kasi kami architect eh. Ang drawing mo. Ang sulat na. Papirma. Kapag napipirma ka, syempre dapat maganda. Oo nga, kailangan ko na yan. Sa KYC, kailangan ko mag KYC. Cute. Ah. Baka ma-engrave pa. Ay! Ay, Nita at 50 ma-engrave. Ang galing! Ganito, kapag meron ka ipapakita sa vlog ka, ganito ka. Kasi, para mag-vlog Ay, ang layo mo. Kunyari, ulit. Balik mo, kunyari. Yung same reaction na. Same reaction na. Kunyari ko sama. Very nice. Para, ganun. Look! Ayan! Can you read this? Nita at 50. So ngayon, kapag nag-60 ka na, ipapa-engrave na lang natin plus 10. Plus 10. Pwede. Plus 10. Para, Galing mo talaga. You're so gifted. Huwag mawawala Ay, hindi pala ganun pagbukas. hindi na nasira. Sisirain pa. Yung pala. Ayun pala. Sulat ka. Can I sign it now? Ayaw. Eh, matulas to eh. Dito. Kaya niya binigay yan para dyan So, kasusunod. ito na lang. Ano pa yung message? Wala na kang tinta. Kasi madulas kasi. Dito na ba to? Madulas kasi masyado to. Sige na, try natin mamaya. Pag supsupin mo, nagsupsup ka ba ng ballpen ng bata? Ako. Pag Oo. puro Ay, ink yung- sorry! Nung bata ka pa lang, wala pang ballpen, yung ink pa lang, tsaka yung dahon ng... Oh, yung may kailangan. Panahilig ko lang pala. Pinipigil ko yun. Para makatulog yung... Ako sure ako kung anong laman nito. Oh, sige, hulaan mo. Ano? Oh, Ang laman nito ay lotion. At saka body wash. hindi. Teka, kanina mo Ano nila eh? Galing kay... Jerome! Kay Jerome. Thank you, Jerome. Jerome. Wrong. Huwag yung sila-sayang. Jerome. Dahil ganun talaga pag sa gift, diba? Nagsisira. Tama. Mali ka. Ano? Lotion, body wash. Hindi to lotion. Hand soap. Hand wash. And ito yung pang ano. Ay, ang ganda nito. Ito yung... Essentials yan eh, aromatic. Paano gamitin na natin? Huwag ano. Coconut. Nauna pa Sa siya. same ko yan. Uy, tingnan mo siya. Oh, sleep. This is Try what I natin. need. Try natin kung talaga makaka-sleep ako. Try lang. Mamaya na kasi baka makatulog ka, hindi pa tayo tapos. Sino O, pakita mag-e? mo gano'n. Nakalimutan pakita. Yeah! Thank you. Ito pa, Bala. Pakita mo. Oh, yeah! Yeah! Tatakpan pala yung mata. Dapat pala kaganyan na ako. Di ba gano'n? Di ba gano'n? Hindi, kasi nga, pag ginanyan mo lang, nag-blurred siya. Pero pag ginanyan mo, napofocus mo. So hindi dapat yung Oh, mukha. kunyari, yung mukha mo, gaganon ka. Next. Next. Yeah. Baka hindi ako mag-vlog pag gaganon. Ata. Ayan. Mabigat. Ito ay galing kay... Kamal. Kamal. Si Kamal. Paano ka magte-thank you sa Arabic? Shukran. Shukran, Kamal. Shukran lang. Ano? Shukran Kamal. Very nice smell. Drinking nuts. Kamal, I think it's been used. It's almost... Baka tester yung naibigay sa iyo. Hindi. Hindi siya gamit. Kasi Hindi, wala. wala. Talagang nabawas. Ang galing. May kasama pa siyang Yan yung gusto ko, salt water. Mabango shower yan. gel. Salt water. Ay, pero meron nga. Uy, may gagamitin na ako. After shower, Lotion. you have lotion. Then, sleep.
And then Sleep. Kaya niyo ba mama niyo, vlogger na vlogger, ginaganyan pala. So, Next. and the next one. basahin mo na yung gift. Gift. Something. Gift is a pronoun. Tama ba? Noun. No, Gift is noun. pronounce. Pronouns like Jeep. Gift. Gift. So, gift is a noun. Meaning something given willingly to someone without payment. Or Or it's called present. present. Or, in other words, look grateful, smile, and say, wow. I love it. Love it. Love it. I love it. Oh, Oh, Ooh. I love that. I love that. Wow. Roberto Caballo. Paradiso, absoluto. Bien. Ibukas mo na. Ibukas mo Para na. abuhin natin. Oo, kung gusto mo, baka gusto mo. Oo. At saka, alam mo ba, Wow, Kapag- I love it. kapag nagregaluhan ka ng pabango, Ganun. hindi mo basta igaganyan. Ang pagbabango, igaganyan mo, tapos igaganyan mo. Sige, try mo na natin. Ako magpipindot na basta kunin mo, ha? Hawak Sabuhin mo. Ikaw na sugsug. Sabuhin mo. Sasabihin mo, oo. Ako Ganun na yun. Si Mama bukas. Ayun. Excited! Sabuhin mo, ha? Ito na ang kinabukasan natin tatlo din pag nasa Pilipinas. Oh, sabihin mo. Oh, sabihin mo. Huwag mo lagay naman sa mukha niya, eh. Ganyan lang. Sa mata. Oh, gaganunin mo, gaganon ka. Ganda mo, gracious dapat yun nga. Okay, one. Ito, tingnan mo. 1, 2, 3, go. Dapat ka lang isa. Sabay. Gila mo kasi, di ba? Ibaba mo yun. Okay. One, two. Ang bagal mo! Ulit. Oh, yan. Uy, ang bagal ng pamilas. Ganto, totoo kita. Bulag! Ay, bakit nabulag si Aling Nita? Kasi pa dapat... Hindi niya naayaw. Ay, kailangan kasi nakatawag sa akin. Hindi, pag tinanong, si Aling Nita na suporta na ba? Ba't nabulag? Sino ba siya? May pagtatitle ka na. Oo, nabulag yan eh. Bakit nabulo? Mabango. Tsaka kaya naman Hindi, ang bango niya, kaya masakit sa mata eh. Di ba dapat sa leeg, hindi sa mata? Kita mo pa ba ito? Kita mo pa? Kaya sanay pa ba? Nasaan na ba siya? Okay Huwag na. mong ganun eh. Kailangan na ng salamin. Wala na, bulag na. Ito sa lang mo. Ito sa lang mo. Hindi yung dark. Hindi ka tarata ka doon. Sakit sa mata. Ay, ang cute din mo sila nila. Happy birthday, Auntie Nita. May the next 50 Nice. living better than the first. Bango na. Reggie. Ang dami yung ano dito. Mabango siya, pero Masakit sa mata. masakit sa mata. Huwag. Mabubulag ka. Gusto lang naman natin mag-unboxing. Bango. Ay, mabango na naman. Ay, mabango to. Itong guest, no? Grabe. Pag ganun ulit. Oh. Hindi lang muna. Masakit pa mata. Pwede next time. Kasi masakit pa man. Hindi ko pa makadilat. Amoy na lang natin na gano'n. Amoy na lang natin na gano'n. Eh, malayo sa mata. Ah, May pasok pa ako ng Monday. Hindi na ako makatay. Baka mapapalitan na yung keyboard ko, yung nakama pa. Sabihin na, nakakatakot pala magsikwenta. Ayoko na mag-unboxing. Nakakabulag unboxing. Huwag niyong gagawin. Tama ba? Mabango yan. Oo, mabango yan. Hindi ba yan yung pabango mo dati? Amoy mo naman. I-spray mo sa taas. Masakit pa ang mata ko. Sa taas Sa nga. taas na, hindi naman sa mata. Hindi naman sa mata mo eh. O, i-check mo. Check mo, sana. Ang tagal natin. Okay. Dito na ka lang. Bango, ang bango. Mabango yan. Gawin ko na dati. Parang siya lavender.
Ang bango. Ano ba yan? Okay, hindi siya nakakabulag. Ano pa mo ba? Ito. Ay, ano ba to? Ayun. Okay. Kana si G. Pili ko pabango na naman to. Mabaho ba? May. Abol kang patan. Abol kang patan. Pabango na naman. Kanino to? Kay Mel. Kay Melay. Si Mel. Si Mel ba yan? Si Mel ba si Mel? You Si Mel iyak ng iyak kagabi eh. Gold. Si Gracefully. Mel naiiyak kagabi. And that is Yung kasama nila also ate sa happy bahay. birthday one. Okay. Naiiyak lang siya. Emotional siya. Kasi naging emotion. Thank you, Mel. I love it. Spray ba ulit? Om niya. Or Ay, Om om niya. niya. Paborito ko to, yung om niya. Yan. Om niya ba? Lavin. Lanvin. Pangalawa na itong purple. Wow. Wow! Favorite ng anak ko yung kulay. Pero, Ang bango nito, lalo na sa pag sa iba mo naaamoy. Gusto ko yan pag sa iba ko naaamoy. Gusto ko yun. Ganda niya. Bango nito eh. Lanvin. Ganun. wow. Spray mo naman yung maamoy na talagang maayos. Cute. Cute. Cute pa naman nalagyan yan. Okay naman. Hi, guys. Ganun. Guys, we receive ano? Yeah. Thank you, Mel. Madali. Oh, spray. Spray na. Check Ano mo. na? Ang cute oh. Ayun na naman. Baka ma-spray sa'yo yan, ha? Yan, tapos pala yun. Ganun, spray. Oh, sa taas. Gagi. Spray. Yay. Take ka mamuyo. Ba't amoy shrimp? Palabok ko kinahin mo yan. Nagbalat pala. Next. Last. Ayun. But not the last. But not the least. Ba? May pasulat pa eh. Parang may ano ka dito, award na eh. Dearest Ate Nits, wishing you a Si wonderful SB. year of good health. Happiness, Parang meron and kang paano oh. Happy birthday. Binigyan mo ng libro, hindi na nakakabasa. Gawa ng mata, na-sprayan ng pabango. Medyo may Si damage. SP, tsaka si Ann. Mm. Thank you. Thank you. Bukas ka natin, dali. Hindi may umaalog eh. Pocketbook yan eh. Naabutan mo bang pocketbook? Comics na lang. Wow. Sikretong malupit to. Dalawa. Grabe, excitement ko dito sa pagbukas. Yan na. Pabango yata ulit. Ang dami ba? Tapos yung Ano? Sa ano yan? In the stars. Sa Bath and Body. Ah. very nice. Try natin. Try natin, try. Yan na naman, papakuha na naman. Ang dami yung lotion, ang dami yung ano. Okay. Dami ko. Okay. Hindi Spray na lang kami. O, nakatapat na naman. Nakatapat na Spray, naman. spray tayo. Taas. Mabango. Kaya lang hindi bati na sa edad mo yan. Oo, Pang bata na yan. So, Pang sa akin teenager. na yan. Pwede akin na lang yung lotion. Oo, Ay, sa'yo lotion, na. dami lotion. Ay, meron pang ano, oh. Try natin ito. Shower gel. Ay, nasiko ko eh. Kaya na pag-dry. Tingnan mo, oh, kinalat mo. Sorry. Mabango. Hindi siya ganun eh. Siko. Ay, okay na siko mo. Okay. Dati, hindi na mukhang puwet ng ulo. Kinakaskas ko ng ganyan. Nawala na yung dryness. And this one. Wow, 50. 50 ka na ba? Ano to? Kaya galing? Neat. Ito yung ano sa akin. Green. Let's read this. Ah. Happy birthday, BFF. I'm so blessed to have met you and became so close, and I consider you to be one of my favorite person.
I'm so proud of you and your accomplishment. I wish you all the best and more success in the future. Always remember that you can count on me. Will always be here for you. Love lots, Woody. Oh! My last question, anong nilook forward mo for your 50 years old? Kasi parang lahat naman naranasan mo na eh. Nagsyabo ka na ba? Hindi pa. Punta yung Netherlands. Mariwala lang. Actually, gusto kong pumunta ng Netherlands. sabi ko, Tapos i-vlog natin. gusto kong dalawin yung friend ko dun, si Jaime. Kapag nagpariwala tayo sa Netherlands, Sponsor mo naman yung punta ko dyan. pag punta tayo ng Netherlands, i-vlog natin. Hi guys! Ito na po, nagmamariwala na po kami. Ano kaya ito pag nag-chonky? Lalo siguro. Tignan mo nga, hindi pa kahay. Ganyan. Magpa-thank you ka na sa mga nagbigay sa'yo ng gift. Well, thank you so much. I can smell myself. I'm so fragrant. Amoy, shit. Sabi siya yun eh. Don't smell my hands. And thank you all sa mga umattend ko na nag-join sa 50th birthday ko. And hopefully, makumpleto ko sila na 50 in one room for my next birthday. 60 na yun nun eh. Di pa, Senior 51 pa lang citizen. susunod ko. Ang tagal pa yung 60. Bongga ulit yung 51 mo? Hindi naman. Sabi ko lang, 50 people. Wala pa akalain, basta nakatayo lang. Yun lang naman yung gawin. Again, susumba tayo. Hanggang. Love. Thank you. Love you all. And thanks for all these wonderful gifts. And I will definitely use it. Like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe.